Hoy, Mr. Baak! Nya, problema. Malapit nang lumabas tong baby natin. Andiyan ka pa rin? Patambay-tambay ka lang? Baby nga ibagbagam. Bakit? May pruweba ka na na buntis ka na? Eh, kung gusto mo, samahan mo ako magpa-check up para maniwala ka. Hoy, Andres! Nakita ni Baak? Malmaluwang ka, ah. Ay, abisap sa pulong ni Baak. Pamulmuling-ling man tao. Biga nga ako maramid man eh. Gusto niya biyagay. Sarap ng buhay ng lalaking to. Parang walang problema. Hoy, Mr. Baak! Nya, problema. Wala ka bang gagawin? Ano bang gagawin ko? Malapit nang lumabas tong baby natin. Andiyan ka pa rin? Patambay-tambay ka lang? Baby nga ibagbagam. Bakit? May pruweba ka na na buntis ka na? Oo. Tuwing umaga, nasusuka ako. Ano? Nasusuka lang, buntis na kaagad. Baka dalang tinakan mo so maditatan mo. Bakit minsan nahihilo ako? Baka amit agin inom ka ate, arang, sumaululaw ka, daduma. Hindi ako umiinom ng alak. Nakakasama sa baby yon. Ano? Hindi ka ba gagawa ng paraan? Magpakita ka muna ng pruweba bago ako gumawa ng paraan. Nagpiti ka na ba? Hindi ko na kailangan ng PT. Dahil alam ko, positive na to. Positive? Apay, nag-bait midtain. May sabulan pa lang naglabas. Positive agadain. Eh kung gusto mo, samahan mo ako magpa-check up para maniwala ka. Siguro mo tayo. Tata, makita ni Baak yun. Hindi, ni Baak, nakita am? May sumpot ante. Siguro nakita. Hoy. Ano? Hindi mo ako sasamahan? Hindi mo pananagutan tong baby Baak natin? Baby ba? Nagpangit nga ding gain. Bakit? Ayaw mo ng baby Baak? Anong gusto mong pangalan? Bahala ka kung anong gusto mong ipangalan. Kung gusto mo, Baby Andres na lang. Eh ba't ayaw mong gamitin yung pangalan mo? Eh, ang badoy nga pakinggan, Baby Baak. Baby pa lang, Baak na. Ayaw mo yon? May Baak na senior, may Baak na junior. Alangan naman may sumunod na sayapak ko sa buhay. Eh, puro kalokohan lang ginagawa ko. Malaki ang mababago ng buhay mo pag nagkapamilya ka. Alangan naman, hindi ka magseryoso. Ngayong pamilyado ka na. Malabong mangyari yun. Nayurat ko ato eh. Hoy, Andres! Hoy, Andres! Hoy, Andres! Nakita ni Baak? Maligagsaw? Malmaluwang ka, ah. Ay, abisap sa pulong ni Baak. Namimiss ko kami ni Baak, Andres. Ay, wish ko mga uminom kami. Paisuhan na tawisong. Sa lang na yun, open up mo. Ni Baak lang di kayo itong kayo naman, Andres. Oh, hindi tao. Hindi ka mo, hindi nagturturungan natin ka tao. Tatay ko pa yung sa pulan. Happy, napalam na ka, Andres. Happy, dako chilyom. Tatay, kanya natin lakaw. Ururay nga raw, sublik ko ma. Isubli mo na, Andres. Magdinreview sak no, dako chilyom. Atakay, kakainom yung tiarak. Di kayo ito pala gami nagkape. Kung paikit nirugis sa ajay. Baliktad sa amin yung baga, Andres. Ay, kapit pang panreviews ko, madinga arak. Depende mo't ano, pinagigup yun, kape. Andres, manakon ah. At ako chilyo ah, isubli mo. Ta biruok pa ni Baak. Sige, Andres, manakon. Baak pa, tiawisin na kayo naman. Dagtuloy ang ko. Free up. Pwede mali taon. Nagpakanagtuyan. Carl? Carl? Subli ka ti kutsilyo yun. Ipatong ko to yun ha. Salamat. Tao. Ano Baak? Hindi mo talaga ako sasamahan? Tanghali na.
Uray maabutan tati sumipngit ito, madi ka nga kaduan. Karo mo atin ng lalakin. Wala kang kwentang ama. Huwag kang magsalita sa akin ng ganyan. Totoo naman. Magpa-check up lang, di mo pa ako magawang samahan. Kaya mo na yan. Balitaan mo na lang ako pag positive. Pag positive, papanagutan kita. Talaga ba? Talaga ba, Baak? Oo, pag buntis ka, papanagutan kita. Uray man nga anak, no kaya mo. Sabi mo yan, ah. O sige na, alis na ako. Teka pala, may pera ka ba dyan? Pa-check up ko lang. Saka na kita bibigyan ng pera pag positive yan. Kahit araw-araw ka pa magpa-check up. Puro ka na lang positive, positive. Diyan ka na nga. Ma-stress pa ako sa'yo, makunan pa ako. Makunan ka, no? Di pa imit nga positive. Agbibisin to. Sana positive. Para mapanagutan niya na ako. Para wala nang habol si Emma.